mga 3 days na pumunta ako sa isang doktor. Consulta ko kung ano ang dapat kong gawin. Nagbigay sila ng gamot. And after 3 days, yun pa rin. Humingi pa rin ako. Bumalik ako. Ang sabi nila, mag-ultrasound daw. Pag-ultrasound ko, yung result, binasa niya. Ang advice niya sa akin, pumunta daw sa isang doktor, specialista, oncologist, para hindi tinanong ko siya kung anong gagawin ko doon. Sabi niya, magpupa daw ng sample at biopsy. Nung pagsabi niya ng biopsy, naisip ka agad na pagbalik nito sa ng resulta, it's either stage 3 or 4. Kaya, nagano ako sa Panginoon na i-guide niya kung sino ang dapat pumunta. Biglang nag-ano sa isip ko, si Doc na Joey, na naririnig ko na sa programa sa radyo. Sinabihan ko yung miss ko, dadaanan man lang natin, sabi ko, si Doc, hindi na tayo pupunta doon. Kay Doc na tayo pumunta. Pagdating ko dito, di pinabasa kay Doc yung result ng ultrasound ko. Tapos sabi ni Doc, i-try daw itong ano. Pinainom nila ko ng amazing po at saka yung juice ng 3 o'clock. Tapos sinabi niya ko na ang susunod na gagawin ko, uminom naman before dinner. 6 o'clock, uminom na naman ako. Yung misis ko, nung matutulog na kami, nagkakasakag. Straight yung tulog ko hanggang umaga. So ano, talaga maganda yung tulog mo. Oo, maganda. Biglaan nga, nagtakanga siya. Dati, hinahirapan ka matulog na straight. Hindi ako makatulog. Hindi ka makatulog. So may improvement ka agad. Kaagad. Kinamagaan, yung ini-expect ng sakit bago mag-ihi, talagang sobrang sakit. Nawala na. Yung sakit ng pag-ihi mo, wala. Before mag-ihi, at pagkatapos mag-ihi, sobrang. Nung nakainom ka ng amazing for nawala. Wala. 2 beses ko lang uminom 3 at saka 6. Pag-ihi ko ng umaga, wala nang dugo. Pero malabo pa rin. Pag last time naman, uminom ako. May 1 o'clock, pag-ihi ko, maputi na. Clear na. Dati dugo ang inihi. Wala nang sakit talaga kung naramdaman. 24 hours, wala pa ng 24 hours. Wala pa 24 hours kasi 3 o'clock ako di awit. 1 o'clock pa lang, 22 hours pa lang. Puti na yung ihi ko. Yun kaya doon ako nagsabi, sabi ko sa misis ko, sabi ko, talagang, kailangan mo talagang tawagin na amazing. Tingnan mo nung yan, nangyari sabi ko sa akin. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, wala na pa akong nararamdaman na sakit kahit ano. At saka bigla akong lumakas yung ihi ko. Dati mahina. Pati yung stamina mo, sir, maganda na ano mo? Maganda na. Wala yung parang mabagal ba yan? Mabilis-bilis na ako ngayon maglakad. Nararamdaman ko rin sa sarili ko. At saka pinagpapawisan na kayo ngayon na maganda. Sobrang pawis mo. Nalilitos yung katawan mo. Sobra. Gumaan talaga ang pakiramdam mo. Parang it's a miracle. Kaya sabi ko sa miss ko, kailangan talaga ang amazing talaga ang tao dito. Kaya pala sir, because nangyari sa iyo, marami kang kaopisina na dati na pinapapunta mo dito. Dahil sa gusto mo rin sila matulungan. Yun po. Para hindi na sila mahirapan. Sobrang kasi ang hirap mo na naranasan nila sa mahal ng gamot. Opo. Dito, mura. Balisa po, pag nagkakasakit, balisa tayo. Ay, wala silang magawa. Iniisip na lang palagi yung sakit. Saka yung pag na-hospital, baka maubos yung pinaghirapan ng napakatagal na inipon. Yung unang 2 babae na katrabaho ng asawa ko, yun nga, pati yung papa nila, yun din pares din sa akin, wala na, okay na sila. Kaya, kumbaga, magaan na sa pakiramdam nila kasi yung parang burden sa kanila, wala na. Okay. So, congratulations sir, talagang nangyari sa inyo, himala. Ako kasi sir, ang sa akin dyan, ang magaling parati ang Panginoon Diyos. Ginagawa ng instrumento itong ating mga produkto. So congratulations sir. So sa mga nanonood sir ng ating mga kababayan, ating mga kamag-anak at yung mga kaibigan natin dyan, ano po ang may re-recommenda ninyo sa kanila? Puntan nyo na ito si Doc para hindi na kayo makaranas ng
sobrang sakit at saka magkaroon kaagad ng solusyon ang problema nyo. Kung po sa ating mga kababayan, dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Albay ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin kasi noong last year pumunta sila dito ng kanyang mister na 69 years old na po ay may problema po sa prostate at UTI, na umihi, nahirapan po matulog. So binigyan po natin siya ng bumili po ng good for 15 days ng Mega 1, yung 21 ingredients na galing sa Amerika. So ngayon po bumalik siya kasi nga po ay meron pakonsulta sa amin, free health consultation and pre-business orientation. So pwede po kayo pumunta sa office namin located sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas. Tapat po kami mismo ng parking lot ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Of course, sa Barrientos Machine Shop and katabi ng Angeles Cakes and Babel Fashion, di ba? So sa mga gusto po magpagawa ng kanilang barong or mag-rent ng barong or gowns, dyan naman po yan sa Mabel Fashion Unlimited. Of course, sa mga nais naman magpagawa ng cake, dyan lamang po yan sa Angeles Cake. So, complete package na po sa amin, di ba? So, ang office po namin, yan po ang green na building, di ba? So, pwede din po kayo dyan mag-rent, di ba? So, ang office po namin, mismo sa likod ng DJB 83. So, mag-ask lamang po kayo dyan at ituturo po kayo sa aming opisina. So, para po sa mga pupunta bukas, magpapakonsult and magpapa-examine sa aming Magnetic Quantum Analyzer, pwede po kayo pumunta ng as early as 9 AM, di ba? Para mas maaga kayong makonsult and makapag-intake ng ating mga amazing products. Automatic po, once na nagpa-consult ka, mag-i-intake ka na ng mga produkto, di ba? So, yun po, yung para dun mas mabilis yung process ng katawan niyo, pag-process po ng mga in-intake ninyong products, di ba? So, yan ay lagi namin na-advise sa inyo na once nag-intake ka ng products, kailangan tuloy-tuloy po. Huwag po natin puputulin, di ba? So, nakapagsimula ka na, so it means kailangan ituloy-tuloy mo. I-sustain po natin and i-maintain para syempre tuloy-tuloy yung pagaling. And of course, pag napagaling tayo, protektado po tayo sa anumang health o concern or anumang virus na pwede pong tumama sa atin. Diba? So, mahirap dapuan kapag malakas yung immune system natin. So, meron po tayong mga products na tutulong po sa inyo para mas mapalakas at mas maging masigla po ang inyong pangangatawan. Diba? So, ayun po. Sa mga nagpapakonsulta sa atin, yan po lagi namin ina-advise sa inyo na kailangan po once na nagpa-consult ka na, nalaman mo na kung ano yung health concern mo, yan, kailangan nyo na pong agapan, di ba? Habang hindi pa man lumalala. Kasi hindi pwedeng lumala na yung inyong mga karamdaman, dun pa lang kayo gagawan ng action, di ba? Sa atin kasi, automatic tayo solutions, dun tayo sa kung ano yung mas magpapagaling sa atin, direkta na mismo sa solutions, di ba? Solution. So, ayun. Para po sa mga nagpakonsulta mula Lunes hanggang Sabado. So, simula Lunes hanggang kahapon. So, thank you so much. And, syempre, para naman sa mga client natin na nakita natin na may mga health problems bukod sa iniinda nilang karamdaman, yun ay kailangan po talaga ninyong agapan na yan, di ba? So, may mga problems, pero syempre susolusyonan po natin yan. So, sa Dasal family, from Manito Albay, thank you so much dahil silang magpapamilya talagang sumabak sa ating quantum analyzer, di ba? Nakita natin doon na may improvement yung kanilang mga health concern. Gawa nga po na sila ay nag-i-intake ng ating mga amazing products. So, yun yung kinagandahan sa atin kasi mas mapapabilis yung pagaling mo once na nagsimula ka na, nag-start ka na mag-intake ng products, di ba? So, ayun, I hope na tuloy-tuloy yung pagaling ni Mr. Larry Dasal, di ba? Kasi nakita natin nung quinantum natin siya na may improvement na nangyari talaga. So, ayun ang
inaantay na lamang natin yung full recovery niya, di ba? Kasi nakita natin na may mga improvement sa bawat health concern na kanyang sinasuffer, di ba? Pero nakita natin yung aura niya, medyo okay na po talaga, mas naging maaliwalas yung kanyang mukha. And nakita natin yung kanyang paa na syempre talagang medyo okay na. Pero syempre kailangan pa din po natin i-manage, kailangan nating bantayan ulit yung kanyang health concern para syempre makita natin yung kanyang mismong paggaling, di ba? Once na siya po ay umabot ng 3 to 6 months na nakapag-intake ng products. Kasi dyan po, sa 3 to 6 months na yan, nakikita po natin yung paggaling ng isang may karamdaman. So, hindi po madali yung pagkakaroon ng isang karamdaman. Kaya dito mas talagang inuuna natin sila, di ba? Mas ginagawan po natin sila ng action para makita natin na sila po ay gagaling gamit yung mga produkto natin. Kumbaga, kayo po yung mismong nakakaalam kung ano yung mas makakabuti para sa inyo. So kami, na nandiyan sa opisina, tutulong lamang po kami, di ba? Tutulong sa inyong pagaling at syempre kami yung magbabantay sa bawat process na nangyayari po sa inyong paggaling, di ba? So kaya nga, ini-encourage namin po kayo na syempre mag-intake ng produkto. Ini-encourage namin kayo, minomotivate namin kayo kasi alam namin na ito po ay makakatulong sa inyo ng husto, di ba? Halos naman, yung mga nakita po ninyo sa mga testimonials natin, yun po, sila po yung mga napagaling or mga full recovery nating mga client. Kaya, yun po, kumbaga dun tayo, sila po yung magsisilbing inspirasyon para sa atin. And syempre, sila po yung magmumotivate sa atin na syempre, tayo ay mag-intake din, di ba? Kasi, hindi naman po sila basta-basta nagbibigay ng kanilang mga testimonya kung hindi po sila natulungan, di ba? Kasi, syempre, sa atin, totoo lang yung kailangan nating sabihin, di ba? So, sila mismo lumalapit sa atin at sila mismo nagbibigay ng salita na sila po ay natulungan. Kaya, syempre, thankful din po tayo kasi may mga client po na kahit hirap humarap sa camera, ginagawa pa rin nila yung best nila para, syempre, makapagbigay ng inspirasyon sa iba. So, ayun po. Ang kailangan nyo lamang po gawin, magpakonsulta kay Doc Joey, diba? So, libre po ang consultation. Pero for examination, meron po tayong payment, diba? Na 100 pesos. Pero kung ayan po ay kailangan niyo ng copy, 150 pesos. So, yun po, para mas clear sa lahat, diba? Na libre ang consultation, yung examination lamang ang bayad. Pero mas mahal kung, syempre sa doktor kasi may examinations, may mga lab test pang gagawin sa inyo. Pero sa atin, napakamura lamang. And afford din naman po ninyo, di ba? Kasi syempre sa hospital nga, nailalabas natin lahat ng pera natin. So dito, sa halagang 10,000 pesos, makukuha mo na yung products na package. So apat na capsules, may mga coffees, and healthy drinks. So yan po yung pwede ninyong may avail sa halagang 10,000 pesos. Pero yan po, sabi natin, depende sa budget kung ilan po yung kaya ninyo, di ba? So, at least, bago ka pa man, nagpa-consult ka pa man, at least 1 week, meron kang i-intake, di ba? So, hanap ka ulit for another week naman, or pang month naman na for consumption ninyo, di ba, ng mga products. So, yun po. Ang laging sinasabi natin, kailangan maghanap tayo ng, syempre, kailangan po talaga ng pera, di ba? Kasi syempre, paano mo ma-avail yung products, paano ka matutulungan kung wala kang panggastos, di ba? Mas mahirap kasi pag hospital dahil mga ari-arian po natin, yung mga itatago nating pera, talagang ilalabas natin yan once na nasa hospital na. So, hindi ka pwedeng hindi magbayad, di ba? Kasi obligasyon po ninyo yan na magbayad pag talagang nasa doktor ka na. So, kung kaya din naman ng inyong budget, pwede na po kayo mag-avail sa atin ng at least good for 1 week, 1 month, 2 months, mas maganda nga 3 months, di ba? Kasi para makita natin yung process nito sa katawan natin, di ba? So, 3 days before maubos yung capsule niyo, especially po sa mga malalayong lugar na hindi po pwede kaagad makapunta sa office namin, ina-advise namin na, syempre, magkaroon na po kayo ng reservation para sa inyong pag-i-intake ng products, di ba? So, ayun po.
ito na po yung mga products na makakatulong sa inyo. Ito yung aming amazing products na tinatawag. Ito po ay mga kapsula, mga kape, and mga juices, diba? Iba't iba man po ang kanilang ingredients, iba't iba man po ang kanilang components. So, lahat po yan may functions or nagagawa po sa katawan natin. Napakalaking tulong kasi sila, ay bagamat sila yung mga natural, talagang malaking bagay yung naiaambag po nila sa atin, diba? So, ayun po. Ito, ang flagship ng aming kumpanya, tinatawag po namin Amazing 4. Ito si Amazing 4, mga kapsula po to na in a form of, ay mga kapsula po siya ng mga herbal, di ba? 4 na klase ng kapsula, kinabibilangan po ni Miracle C, Multi-5, Mega 1 at Mega A. So, yan, sila po yung kapsula namin. 4 lamang pong klase yung kapsula namin. Baka sumobra, di ba? Baka maging Amazing 5 pagdating ng araw. So, aalamin pa natin yan. So, ngayon, Amazing 4 tayo mag-focus, di ba? Amazing 4. Kasi yan po talaga yung nakakatulong sa mga client po natin or mga patient po natin. So, isa-isayin po natin, di ba? So, palagi natin itong sinasabi, palagi natin ini-explain yung kagandahan nila. Kasi, syempre, may mga panibagong mga client or may mga panibagong tao na ngayon lang po nakapanood at nakadinig po ng ating programa, di ba? Kaya mas mainam na everyday natin ini-explain yung mga functions or nagagawa po ng mga products sa atin, di ba? So, iisa-isahin po natin yan para mas maintindihan ng lahat kung para saan ba yung ini-intake ng mga client natin. Para alam din po nila na eto, may karamdaman tayong ganito, pwede tayo mag-intake ng mga produkto, di ba? Pero po sa amin, kahit wala kang karamdaman, pwede kang uminom, di ba? Kasi ito ay mga natural herbs, di ba? So, hindi nyo na kailangan maghanap pa ng mga dahon-dahon dyan sa mga tabi mga gubat-gubat, di ba? So, kasi meron na kami dyang solusyon para sa inyo. So, ang produkto po namin, ang company po namin ay since 2008 pa po, di ba? Since 2008 pa. So, ito po ay produkto ni Doc Joey Vitito, which is, siya po ay talagang nire-release niya itong products po, ay nire-release niya po itong products natin, kasama po ang kanyang anak na si Miss Jennifer Reyes. Of course, kasama din po si Vice President, si Ma'am Ann Vitito, Prinsena, di ba? So, sila po, pamilya talaga, ang nakatutok dito sa mga produkto natin. Siyempre, napakalaking bagay, di ba? So, ito po ay ang tinatawag naming Amazing 4. So, bago pa man si Amazing 4, Amazing Trio ang nauna, di ba? Si Amazing Trio. So, 2019, if I am not mistaken, 2019, nailabas si Mega 1, which is, siya yung combination ng 3 capsule ng Amazing Trio, plus meron po siyang 7 added herbs na tinatawag, di ba? So, ngayon po, ang Amazing 4 po na to ay galing pa pong Florida, USA. So, aprobado po yan ng Food and Drug Association or tinatawag po nating FDA. So, ngayon, si Mega A, Miracle C Multi-5 at Mega 1, yan na po yung tinawag nating Amazing 4, diba? Amazing 4 kasi 4 na kapsula. Antayin natin mag-Amazing 5, Amazing 6. Baka mas maging malakas pa yung powerful, diba? Baka isang buwan na lang talagang okay na yung mga client po natin. So, sa ngayon po, mag-focus po tayo sa Amazing 4 kasi ito po yung nakakatulong sa ngayon sa mga kababayan po natin, especially sa mga may karamdaman po nating mga kababayan, di ba? So, ayun po, alamin po natin yung mga functions ng bawat isa para malaman natin na, ito pwede sa akin. So, although, kahit wala kang karamdaman, pwede ka mag-intake for prevention and protection. So, kung gusto po ninyo maging protektado para hindi kayo agad magkaroon ng sakit, syempre, dito na kayo pumatol, di ba? So, unahin natin si Mega A Capsule. Si Mega A Capsule po, yan ay 5 klase ng berries. Meron po siyang acai berry, blueberry, cranberry, elderberry, at pomegranate. Yan po ay 5 klase ng prutas or mga berries na napakayaman po sa antioxidants. Ibig sabihin, pag antioxidants, for detoxification po yan. Panglinis,
or pang-release ng mga toxins or mga chemicals na nandyan po sa loob ng ating katawan, di ba? Kasi sa bawat araw na tayo ay kumakain, nag-i-intake ng kung ano-ano, syempre, hindi natin maiwasan na ang mga nakakain natin is may mga chemicals, di ba? So, ibig sabihin po, yung mga namumuong chemicals, mga toxins na yan na nandyan sa loob ng ating katawan, hindi po natin pwede yan na i-stop or hindi po natin yan pwedeng patirahin sa loob ng ating katawan kasi yan po ay mamumuong sakit or magkukos po sa atin ng problems, di ba? So, now, si Mega A, yan po yung magre-release or yan, siya po yung maglalabas ng mga chemicals or mga toxins po na yan, di ba? So, napakalaking bagay niyan kasi instead na magkasakit tayo, mailalabas po natin, di ba? Kaya napakaganda talaga kasi nadidetoxify yung katawan natin. Hindi lang yung mga chemicals ang nandyan ang mailalabas, bagos lahat po ng mga dumi na nandyan sa loob ng ating katawan, mailalabas po natin. So, yan po ay napakayaman sa antioxidants na panglaban po sa free radicals na nagiging dahilan po ng iba't ibang karamdaman po tulad ng katarata at cancer, diba? So, usually, madami din po, may tatlo tayo, if I am not mistaken, tatlo po yung client natin na may katarata, nilapagaling, diba? Pero, lastly, nung isang araw po, si Ma'am Dasal, basta asawa ni Mr. Dasal, so siya po, may katarata po ata siya. So, ayun, napag-usapan namin ni Miss Arlene na i-share din namin sa kanya na meron po tayong mga client na may mga katarata po talaga, pero napagaling po natin, di ba? Kaya, syempre, in-examine din po natin, sumabak din po siya sa magnetic quantum analyzer, at doon, syempre, sabi natin, kailangan mag-intake din, di ba? Para matulungan din po siya ng ating mga produkto habang hindi pa man malala, di ba? So, syempre, mahirap kasi po pag operation yung tao. Mahirap kapag iinisip po natin na operation po agad. Kasi, syempre, kaya naman po na hindi magpa-opera. Basta mag-stick lamang po kayo sa products. So, next, we have a multi-5 capsule. Kung meron po tayong pang-detox or pang-detoxify, meron naman po tayong pang-palakas ng immune system or tinatawag po natin immune booster. So, si Amazing Multi-5 capsule po, ito naman yung 5 uri or 5 klase po siya ng mga mushrooms, di ba? Meron po siyang maitake, shiitake, reishi, cordyceps, at agaricus blacea. Si Multi-5 capsule po, binansagan siyang immune booster kasi nga mas pinapalakas po yung immune system or katawan po natin. Si Multi-5, ito po ay nakakatulong po sa may mga sakit na cancer at sa mga nahihirapang dumumi. Though, hindi ko lang sinasabi na for cancer lamang at sa mga nahihirapang dumumi kasi ito po ay for overall health concern. Pero, sinasabi dito na ito po ay nakakatulong sa may mga sakit na cancer kasi syempre mas madami din yung natulungan ng may mga cancer patients. And sa mga nahihirapan dumumi, kasi 'di ba, ang tao hindi naman iba-ibang tao, ang tao po ay hindi naman magkakapareho. So, may iba na regular ang bawal movement, may iba naman po na hindi, 'di ba? Kaya ito yung makakatulong po sa inyo. So, next, we have a Miracle C. Si Miracle C po ay non-acidic at pH neutral po siya. Ibig sabihin, si Miracle C po ay mga vitamin C. Wala po, puro po siyang herbs, di ba? Yan po ay kinabibilangan ni acerola berry, ester C, rose hips, yan po. Meron pa siyang sea buckthorn at Indian gooseberry na kailangan po ng ating katawan. So, syempre, ang tao po hindi nagpo-produce ng vitamin C, di ba? Kaya, di ba, tayo ay, ito yung reason kung bakit tayo ay kain ng gulay or mga prutas. Kasi nga, hinahanap natin yung vitamins na needed ng body natin or yung nutrients na needed po ng body natin. So, ngayon, once na nahanap na natin yun, di ba? Siyempre, hindi naman sa magiging satisfied. Kumbaga, mapupunan yung nutrients na yun na needed ng body natin. Pero sa amin po, may kapsula po kami dyan na hindi na po ninyo kailangan. Kahit hindi kayo makakain ng at least 5 prutas or gulay a day. So, eto, si Miracle C po, yung magpo-provide nun sa inyo at magbibigay po sa inyo ng vitamins na kailangan ng katawan natin, di ba? Para mas maging malusog at mas maging healthy kayo. So, si Miracle C po ay, yan po, di ba? Yan ay vitamin C.
kung mahina ang inyong pangangatawan, kung sakitin ka, di ba? Ubuhin, sipunin ka, yan. Si Miracle C yung tutulong sa inyo. And para po sa mga month-old na babies, yan po ay pwedeng ihalo sa mga bottled milk, di ba? So, haluin lamang at ipainom sa babies kasi yan po ay pwedeng painumin kahit bata pa po. So, we have Mega 1. Si Mega 1 naman, combination naman po siya ng combination po siya ng combination po siya ng tatlong capsule, di ba? Si Miracle C, Multi-5 at Mega A. Yan po si combination ng ating Mega 1. So, wait lang po. Tingnan natin kung sino yung mga nag-comment sa ating live stream, di ba? So, yun po. Again, si Mega 1 po, siya po ay napakagaling kasi bukod po sa combination ng tatlong capsule, meron po siyang 7 added herbs na tinatawag. I mean, mga 7 herbal na idinagdag para mas maging protektado kayo, mas maging malakas, mas maging healthy, at mas mabilis po yung pagaling ng isang pasyente or ng isang may karamdaman. So, si Mega 1 po, ang 7 herbal na mga idinagdag po dyan ay kinabibilangan ni broccoli, milk thistle, meron po tayong astragalus, holy basil, bitter melon or tinatawag po natin punggok na ampalaya. Meron po tayo dyang turmeric or luyang dilaw. Of course, meron tayong moringa or malunggay, which is ang tinatawag po nating Miracle Tree. So, si malunggay po, yan ay, kumbaga, marami ang nutritional value. Diba? Kasi madami po ang natutulungan, nagagamot ng Miracle Tree po natin. Diba? Yan din po yung naging project ni Doc Joey or yung pa-contest po niya para po sa mga kababayan po natin na gusto po ni Doc Joey matulungan, di ba? Kasi yan po sustainable, sustainable po yung ating malunggay, di ba? So, yan, later on, ipagpapatuloy natin, i-discuss natin yan, di ba? So, yung patungkol sa malunggay, kasi importante din po na at least tayo ay everyday makakain din kasi napakalaking tulong po, napakalaking bagay po ang makapag-intake tayo ng malunggay, di ba? Everyday. So, si Mega 1 po ay maaaring inumin po ng may mga magbibigat ang karamdaman. So, para sa mga client po natin na medyo malala yung karamdaman, mataas po na dosage yung ibinibigay namin. Pero, wag po kayo mag-alala kasi yan po ay walang overdosage. Kahit ilang products, kahit ilang capsules yung i-intake po ninyo, yan ay hindi magkukos ng problem sa inyo. Bagkos, yan po ay malaking tulong pa nga. Kasi mas mabilis yung pag-respond, mas mabilis yung process sa katawan ninyo, di ba? Para naman sa mga nagme-maintenance or hindi gaanong kabigatan yung problems, at least once a day po makapag-intake kayo or 2 times a day kung mas maganda, di ba? So, yan ang dosage na ibinibigay po natin sa mga client natin. At hindi lamang po yan, kasi meron din kaming mga pantulong na mga kape, di ba? Mga juice din. So, mga pantulong na kape, kasi sila po ay mga patak ng ating kapsula, di ba? So, meron kami dyang multi-5 coffee na ang ingredients or ang kanyang sangkap po ay same with our capsule. Kumbaga, sa multi-5, yung 5 klase ng mushrooms, yun din po yung ingredients ng coffee food natin. Na nakakatulong po yan na mapalakas po ang resistensya at magkaroon po ng lakas ng katawan sa buong maghapon, di ba? So, pwede po itong pamalit. Di ba, nakasanayan natin kape, yung mga nabibili natin sa store. So, ito ay mga coffees natin, mga healthy kasi, ito po ay mga herbs, di ba? Mga herbs po siya. So, ito po, mailalabas po ni Multi-5 ang ating toxins or mga toxins po na nandyan po sa loob ng katawan ninyo. So, next, yung Mega E-Coffee naman, nagbibigay naman po ito ng enerhiya sa atin. Of course, pinubuo siya ng 5 klase ng mga berries or tinatawag po natin mga prutas, di ba? Si Mega Choco naman, ito naman yung masustansyang chocolate drink na may stevia, di ba? Stevia or natural sweetener, moringa, acai berry, meron po itong cranberry at goji berry. So, ito po ay mainam na pamalit sa nakasanayan po nating chocolate drink
Then, para sa mga bata naman po, pwede to kasi mas pinapatalas ang isipan or memory enhancer po, nakakapagpatalino para po sa mga bata. So, next, si Amazing Coffee Mix naman po, pinaghalong multi-fibe, mushrooms, maga-E, or mga berries po natin. Then, meron po siyang moringa or tinatawag nating malunggay. So, yan po ay merong stevia or natural sweetener. So, yan po ay nakakatulong upang maging alerto ang isipan. Nakakatulong din ito mailabas ang mga toxins sa ating katawan. So, yan po ay 14-in-1 coffee. So, next, meron kaming dalawang klase o dalawang uri ng juice. May collagen and glutathione. So, Miracle C and collagen with glutathione. So, yan po ay mayroong dalandan, moringa, acai berry, mangosteen, at cranberry. Yan po ay kilala dahil sa kanilang antioxidant properties at vitamin C. So, yan po ay nakakatulong upang maprotektahan ang katawan laban sa mikrobyo, ubo, at lagnat. So, yan po maaaring inumin din po ng mga may UTI. So, yan po si naitutulong ni Miracle C with glutathione and Miracle C with collagen, or yung tinatawag po natin amazing juice. Dalawang klase ng juice and mga coffees po natin, di ba? So, yan. So, kailangan mas malakas yung immune system natin para hindi po tayo sakitin, di ba? So, yan po. Ang immune system po kasi natin, yan po ay ang napakalaking or malaking network po yan ng mga organs. Kasama po si white blood cells, antibodies, at ang ating chemicals. Yan po ay depensa ng ating katawan laban sa sakit. Kaya nga, di ba? The reason kung bakit po tayo madaling magkasakit is meron po tayong mahinang immune system, which is kailangan po natin palakasin yun para hindi po tayo madali kagad dapuan ng sakit or mga viruses, di ba? Kaya kailangan po protektado. Of course, kailangan mas malakas ang resistensya, di ba? So, during COVID-19, mas madaling dapuan yung mga old na kasi mahina na po yung immune system nila. Of course, yung mga bata na talagang may mga mahinang immune system. So, yun po ay kailangan po natin malaman and kailangan po natin alamin kung ano yung magpapalakas ng resistensya po natin. Diba? So, bakit kailangan natin palakasin ang ating IS or ang tinatawag nating immune system, diba? So, yan po ay kasi sa immune system po, yan po ay nagtatrabaho ng lubos upang mapanatili ka ng malusog, diba? So, trabaho po niya na ilayo po tayo sa germs sa ating katawan, labanan o limitahan po upang hindi mapanganib ang ating katawan kung ito ay makakapasok po sa atin. So, yan yung reason kung bakit kailangan po natin palakasin yung ating IS or tinatawag nating immune system. So, kapag po ang IS po natin ay nagpa-function ng maayos, matutukoy po nito kung aling cells ang natural or mismong galing sa iyo at alin ang mga substance na galing sa labas ng ating katawan. So, pinapatay po niyan ang mga foreign invaders or mga bacteria, germs, of course, kasama na si virus or viruses na makakasakit po sa atin, di ba? Hindi lamang yung jowa mo yung makakasakit sa'yo, pati viruses, di ba? Na napakapanganib din po. So, nagde-develop po ang ating katawan ng antibodies para protektahan ang iyong katawan mula sa anumang panganib o banta po sa ating kalusugan. Diba? Samantala, kapag mahina naman po ang ating IS, diba, ang inyong immune system. So, syempre, expected mo na madali kang magkasakit. Kasi, syempre, mahina nga, diba? So, higit pa rito, maaari kang makadevelop na infections or infections. Kung minsan pa ang ating IS po ay aatake sa katawan, kahit wala namang foreign invaders o kaya po, hindi niya makokontrol ang pag-atake kahit na wala na ang bacteria. So, yan po si mahinang IS, diba? So, ano po ba yung mga sintomas or komplikasyon ng pagkakaroon po ng mahinang IS or immune system? So, unang-una, kapag mahina po ang ating immune system, maaari pong makaranas ng allergy disease, kasama po si allergic rhinitis, skin allergy, asthma, high fever, sinusitis, at iba pa. So, may mga teeth sa hulihan, di ba? So, again,
autoimmune disorder. Si autoimmune disorder naman, kasama po si rheumatoid arthritis, psoriasis, lupus, diba? So, lupus. Then, hyperthyroidism at iba pa. So, immunodeficiency, kabilang ang AIDS, diba? AIDS, cancer, hepatitis, at iba pa. So, paano po tayo, anong tamang pangangalaga sa katawan upang mapalakas po ang ating IS or ang ating immune system? So, syempre, unang-una, magkaroon po tayo ng sapat na tulog. So, para po sa mga workaholic, diba? Ito ay kumbaga malaking paalala para sa mga workaholic na mga person, di ba? Sa mga lalong-lalo na sa mga negosyante talaga, mga nagmo-market, di ba? Kailangan po magkaroon po tayo ng sapat na tulog. So, okay lang na maging or mag-focus po tayo sa trabaho, pero wag po yung sub-sub sa trabaho. Kasi pag once na hindi sapat ang iyong tulog, maaari kang magkasakit. Hihina po ang iyong immune system. Unlike sa pagkakaroon po ng sapat na tulog, yan po ay, yan po yung magpapanatili ng pagiging malusog ng ating immune system, di ba? Kailangan din po natin i-sacrifice yung tulog natin, di ba? Dahil syempre, maaaring magkasakit, mawala ng focus, at mas mataas na chance po ng aksidente, di ba? So, dahil sa konting tulog, mas konti ang immune boosting or T-cells ang nagagawa ng ating katawan. So, bukod pa dyan, gumagawa po ng mas maraming inflammatory cytokines, or yan po ay mas mataas na chance ang magkaroon po tayo ng sakit katulad ng sipon or flu, di ba? The reason kung minsan, di ba, pag kulang sa tulog, masakit yung ulo, yung iba sinisipon, yung iba trinatrangkaso po talaga. Sa makatuwid po, kailangan po 7 hours o higit pa bawat gabi ang tulog natin para syempre matiyak po nating malusog ang ating IS or ang immune system. So, magdagdag po tayo ng good bacteria, di ba? So, ano kaya yung good bacteria na to? So, yung good bacteria po sinasabi natin, yan po ay halos 75% ng ating immune system na nasa ating bituka, at kapag kulang po ang probiotic colonies or good bacteria ay pwedeng magdulot ng pamamaga or sakit, di ba? So yan po ay nakakatiyak na protektado ang ating katawan sa pathogens at kung paano or kung ano pang delikadong mga sakit. So mag-exercise. Knowing na sa exercise, importante po talaga. So kailangan hindi lamang po kain ng kain, hindi lamang po tayo pasok ng kung ano sa ating katawan para tumaba or maging healthy. Kailangan din po talaga magkaroon ng balanced diet, of course, regular exercise, diba? So, magpa-araw. Ito naman, kasi sa ngayon, syempre, ang mga kabataan, diba, mga millennials, kusus po talaga magpaputi. Madaming skincare or anything na nilalagay para mas maging maputi at mas maging maganda. Pero, hindi nila alam na kailangan din po talaga nating magpa-araw. So, sinasabi natin, pag nagpa-araw ka, yan ay vitamins, di ba? Ang vitamin D po ay importante sa ating kalusugan dahil yan po yung nakakapagpasigla ng antimicrobial peptides sa ating immune system. So, yan po ay responsible sa mga genes na nagpapanatili po ng kalagayan ng malusog na katawan. So, gayon pa man po, dahil sa mga genes or sa ating modern technology na indoor lifestyle, samahan po ng paglalagay ng sunscreen, di ba? Ito ay usong-uso sa mga kababaihan or sa mga millennials, di ba? Mga teenager. So, yan po ay hindi nakakapagtaka na karaniwan ang vitamin D ay yan po, deficiency, di ba? So, kaysa manatili sa loob ng bahay, buong mag-araw, so at least ilang minuto lang naman kayo magpaparaw, hindi pa naman po kayo niyan iitim. So, mga 7 hanggang 8, so vitamins pa po yan, di ba? So, ibig sabihin po niyan, huwag po tayo mag-sunscreen, long sleeves, at sombrero kung magpapaaraw po tayo. Kasi, syempre, 7 hanggang 8, hindi pa naman po yan makakapagpaitim sa atin kasi vitamins naman po yan, di ba? So, kumain po ng masustansyang pagkain na mayaman po sa protina, pagkain mayaman sa vitamins at minerals, pag-inom ng sapat na tubig araw-araw, di ba? 8 to 10 glass a day. So, yan po yung normal na pag-i-intake ng
tubig sa araw-araw. So, paano po makakatulong sa inyo ang aming amazing products? Unang-una, so, kailangan po ninyong gawin ay mag-avail ng products, diba? Pero, unang-una po pala talaga, magpa-consult muna, diba? Siyempre, may examine po namin kayo na kung ano pa ba yung other health concern or other problems na meron kayo. So, paano makakatulong ang products namin? So, dito, may mga produkto po kami na related sa health concern ninyo, though sa pangkalahatan po itong health concern. Pero, yung mga i-intake ninyo na needed ng body ninyo is yung mga ingredients po ay nandun sa mga capsule namin. Katulad po ni broccoli, ni turmeric, bitter melon, moringa, astragalus, elderberry, blueberry, acai berry, pomegranate, maitake, shiitake, reishi, cordyceps, agaricus bleuzae, rose hips, acerola berry, sea buckthorn, Indian gooseberry. Of course, meron po siyang estercy. So, si broccoli po, knowing na si broccoli is, yan po, yung may pinaka mataas na antas na uri ng pagkain, nagpapalakas sa ating immune system dahil yan po ay tinatawag nating immune booster. Si turmeric naman, nagtataglay po yan ng protina. Diba, sabi natin, needed na mga kainan is yung mga mayaman sa protina, mayaman sa vitamins at minerals. So, si bitter melon naman, nagtataglay ng vitamin C. Kaya nga, diba, mas lalakas yung katawan natin pag marami yung vitamins or lahat ng vitamin C nandyan sa atin. Si moringa, mayaman sa protina at vitamin A. Astragalus, nagpapalakas naman po yung immune system. Elderberry, nagtataglay ng vitamin A, vitamin C, protein at nagpapalakas ng immune system po natin. Si blueberry naman and acai berry, same. Mayroon po sila or both, mayroon pong vitamin C. Si maitake naman, of course, si pomegranate, same din. Vitamin C din yung ambag. Si maitake, nagtataglay naman po ng protina, vitamin C at nagpapalakas po ng immune system po natin. Shiitake, meron naman vitamin D at nagpapalakas ng IS. Reishi naman, IS din, nagpapalakas ng IS po natin. Si agaricus bleuzae, nagpapalakas ng IS at nagtataglay po ng protina. Si cordyceps, nagpapalakas ng IS. Samantalang si rose hips, may vitamin E, vitamin C at vitamin B. Si acerola berry naman, may vitamin C, vitamin B at nagpapalakas ng IS. Si sea buckthorn, may vitamin C, vitamin E at nagpapalakas ng immune system po natin. Then si Indian gooseberry, nagtataglay ng vitamin E and C. Of course, ester C, mayaman po sa source ng vitamin C. So yan po si mga pwede po ninyong i-intake para po mapalakas po ang ating IS or ang ating immune system. So yan po, para po sa magpapakonsulta sa amin, bukas po kami from 9 AM to 6:30 in the evening. So pwede po kayong pumunta dyan na mas maaga, mag-breakfast po kayo sa ating DGB Eatery or DGB Food House. So, yan po. Dyan naman po sa ating DGB Eatery, mga low seasoning naman po, di ba, ang ating mga pagkain dyan. So, abangan po natin ang birthday celebration, di ba? So, nasa Manila na ay kanina nag-flight na ang ating CEO. So, sa 18, di ba? I mean 19, birthday na po ng isang CEO and founder po ng Miracle Health Corporation. Walang iba kundi ang aming boss, si Doc Joey Bilito, di ba? So, ayun po, advance happy birthday, Doc Joey Bilito. More blessings to come, di ba? So, ayan po, turning 70 na ang aming big boss. So, ayun po, para sa magpapakonsulta, pwede kayong tumawag sa 0998-975-8121. So, 0998-975-8121 and for Globe, 0917-853-8933. So, 0917-853-8933. So, ayun po, huwag po kayong aalis, magbabalik po kami. So, panoorin po natin ang mga testimonies ng ating mga client na natulungan po ng aming produkto. So, magbabalik po kami. My name is Miss Maika again. Good morning and maraming salamat. Amazing people.
magandang umaga, tabi Nanay Wenceslada. Nandito ka tabi para ipaliwanag sa atin kung ano pong magandang benepisyo na naibigay ng ito pong Miracle Seed Media Multiplied Mega 1 or known as Amazing 4 na galing sa Florida, USA sa inyo pong anak kasi nung una po kayong pumunta dito, ang creatinine po ng anak ninyo 541. Sabi mo nga ay gusto nang i-dialysis. Pero nag-decide kayo na i-try muna ninyo ang Amazing 4 na galing sa Florida, USA. Pakikwento po ninyo, Nanay, kung ano po ang nangyari at ano pong benepisyo na gawa ng Amazing 4 sa inyong anak. Ilan taon na po ang anak ninyo? Ako po si Wenceslada Milay. Ang aki ko po si Michael Milay. 47 anyos. Ganyan po, dahil man siyang ilang kaan, ang pinungansa na po, so pagbaksina sa iya, second dose kan AstraZeneca. Ikatulong aldaw, pigkalintura siya. Ikapat na aldaw, minigda na, dahil na nagkabuhat. Yun ito, pinag-desisyonan ming kadaiman kami, daiman pwede kami mag-admit sa BRDTH sa bawal, daiman sa kadaiman na mga bantay, tapos seniors na. Di, tigdarami sa physician surgeon. Kung na po ito pag ang pangarang ng physician surgeon. Dumating para injeksyonan siya kay pitong aldaw, sa lukang pitong aldaw, ning antibiotic, saka may mga reseta pang mga bulong ng mga synthetic, kung ano-anong synthetic na bulong. So, gout niya, puminutok digdi sa bukong-bukong, digdi sa paa. Tapos, balik ko naman sa sa doktor. Iiling lang, resita naman ako kay mga paglimpya. Ako na lang ang naglilinig sa harong. Tapos nung kalis ang 5 bulan, igpa-blood chem ko. Inot, ang blood chem niya, papapasukreatinay niya. Ang utro ko pa blood chem nung June 14. Yan na June 14. Alang tao na sukreatinay niya. Ito na yung 541. Yung 541.89. Ano sabi kan doktor? Nung pig-repair na kami, pwede nang mag-accept ng outpatient sa BRTTH. Ipinag-ano mi sa BRTTH, pinabasa ko duman so result. Langgawan ngayon ang creatinine ngayon niya. Sa 24 ngayon, ibalik mo, June 24. Kung ano ngayon ang karamong kang neurologist ba yun, na dialysis ngayon iyan, dahil ka na ngayon magduwa-duwa, dahil mo pa dialysis. Sabi ko, sarap man lang akong pobreng tao. Alam ko ang pag-dialysis, mahal. Tapos, so aki ko, itong naghihilang na aki ko, habok niya magpa-dialysis. Pagpaparalokoton ngayon ang lawas ko, ang nangyayari ako maniwango na. Kasi kan opinion ako, nadangog ko ining Amazing 4 radyo. I-try ko, nagdigdi ako sa Doc Joey Betito. Igapot ko, kung ano na, pinailing ko sa iya, so salt nung blood chem na alang gawin so creatinine. Ang sabi ni Doc, muna yung pagpa-dialysis. Muna. Subukan natin. Subukan mo tangay ining Amazing 4. Di yo, inot, andara ko sa nangani, 1K. Dahil akong ibang kwanta. Tinawan ako ni Doc ning 3 days na tumada. Opo. Paungkos ito, nagbalik ako. Nawan naman ako rin sa half month. 15 días na tumada. At obserbasyon ko, dahil na nagsusuka sa aki ko, saka nag-dry sa pagkaon niya, na dati, ang sarong sandro, nagtatawad na nga niya, abot na daan niya. Bago magkaon, masuka. Pagkakaon, masuka na anit baya ako. Yun may mga pa-blood chem dyan sa park na libre. Sinamantala mi, dara ko naman sa park, sa Daraga. Libre. Ang result ng blood chem, 105 na lang, so creatinine niya. Praise God, hallelujah. 105, normal. 18 days na pag-inom 18 days. ng Mega Amazing 4 twice a day. 18 days tabi yan, Nanay Wenceslada. So from 541.89 naging 105, Opo. which is very normal. Saka, so blood sugar niya, 5.8. 5.8 na lang. Opo. Talaga normal na rin. So, paano natin may papaliwanag yan na ito hindi naman mga synthetic drugs, hindi gamot. Ito po yung mga supplements na nagpapalakas sa ating katawan. So, I think it's a grace of God para matulungan ang inyong anak dahil nga sabi mo,
suka na lang ng suka, nahihirapan ng kumain, at due for dialysis na. Pasalamat po tayo sa Panginoon Diyos. Opo. Kaya ang tiwala ko talaga kay Lord. Tama po yan. Umapit ako sa iya. Tumanggi, nagpapagadi ako. Sana magbalik ang dati niyang, na dati, sabi ang katawan niya, tatrabaho, nagpipintura, minsan nagtatricycle. Ngunyan, dahilan. Ngunyan, ipapatuloy ko pa ang amazing po. Kaya nagbumalik kayo nanay ngayon kasi bibili ulit kayo good 10 days. So yan po mga, ano po masasabi mo ngayon sa mga marami rin nakikinig sa atin, nanonood sa ating FB Live, na mayroon din mataas ang creatinine, mataas ang sugar, mataas ang blood pressure at iba-ibang karamdaman. They are suffering sa iba't ibang klaseng mga karamdaman. Ano po masasabi ninyo, Nanay Wenceslada, sa kanila? Ang masasabi ko po, yan, maray ining amazing po. Suaki ko, may kaginhawaan man po. Ang problema min na lang, so nagpaparapulog ang bitis niya. Ay, yung bitis niya pa. Opo. So, duman na kita. Sa Oh, kasi 25 days pa lang siya uminom, o Opo. 25 days o 22 days? 25 days. 25 days. So, 18 plus 7, 25 days. So, inuna muna yung pagbaba ng creatinine, Opo, para pagbababa ng sugar. Anong malay mo itong pagbili mo ito? Yun namang gout ang masol. Ang tansabi kan aki ko, gusto ko ngayon maali ang pagparapulog kang bitis niya. Kada siya masyado ng nakatindog bagang Okay. maglakaw. Kasi nga po yun na, Matulog din ang dahil nga talapakan din niya. siguro yan sa pagpara-tricycle niya, Opo. sa ruman na dahilan yan. Okay, so imbita natin, Nanay, yung mga nakikinig o nanonood sa atin ngayon. Kaya so, kamong sabing mga nakikinig na may mga kamatian, try ninyo din kay Doc Joey. Tapos pig-try ko talaga. Okay, so yan po mga minamahal kong kababayan. Si Nanay Wenceslada, isa pong pobre na kababayan natin. Okay po mga kababayan, kung minamahal, may bisita po tayo ngayon. Ang ating kababayan na si Sir Raul, na pumunta po noong May 6, 2020 po, kasama niya po ang kanyang buting may bahay. Tatanungin po natin si Sir Raul kung bakit siya nakapunta noon at nakapag-avail po ng ating mga amazing products. Ano po ang dahilan? Sir, kwento po ninyo sa amin kung ano po ang dahilan at nakapunta kayo noong stopping noong May 6 dito po sa ating opisina. Ang nangyari kasi sa akin, biglaan lang yung pag-ihip ko ng dugo. Mga 3 days na pumunta ako sa isang doktor. Nag-consulta ako kung ano ang dapat kong gawin. Nagbigay sila ng gamot. And after 3 days, yun pa rin. Humingi pa rin ako. Bumalik ako. Ang sabi nila, mag-ultrasound daw. Pag-ultrasound ko, yung result, binasa niya. Ang advice niya sa akin, pumunta daw sa isang doktor, specialist oncologist, para hindi tinanong ko siya kung anong gagawin ko doon. Sabi niya, magpupa daw ng sample at biopsy. Nung pagsabi niya ng biopsy, naisip ka agad na pagbalik nito sa ng resulta, it's either stage 3 or 4. Kaya, nagano ako sa Panginoon na i-guide niya kung sino ang dapat pumunta. Biglang nag-ano sa isip ko, si Doc na Joey, na naririnig ko na sa Programa sa radyo. programa niya sa radyo. Sinabihan ko yung miss ko, dadaanan man lang natin, sabi ko, si Doc, hindi na tayo pupunta doon. Kay Doc na tayo pumunta. Pagdating ko dito, di pinabasa kay Doc yung result ng ultrasound ko. Tapos sabi ni Doc, i-try daw itong ano. Pinainom nila ko ng amazing po at saka yung juice ng 3 o'clock. Tapos sinabi niya ko na ang susunod na gagawin ko, uminom naman before dinner. Na 6 o'clock, uminom na naman ako. Yung misis ko, nung matutulog na kami, nagkakasatag. Straight yung tulog ko hanggang umaga. So ano, talaga maganda yung tulog mo. Oo, maganda. Biglaan nga, nagtaka nga siya. Dati, hinahirapan ka matulog ng straight. Hindi ako makatulog. Hindi ka makatulog. So may improvement ka agad. Kaagad. Kinamagaan, yung ini-expect ng sakit bago mag-ihi, hanggang sobrang sakit. Wala. Nawala na.
Yung pag Oo. sakit ng pag-ihi mo, wala na wala. Before mag-ihi, at Masakit. pagkatapos mag-ihi, sobrang Nung nakainom ka ng Amazing Porno, wala. wala. Dalawang beses ko lang uminom 3 at saka 6. Pag-ihi ko ng umaga, wala nang dugo. Wala nang Pero malabo pa rin. Malabo pa rin. Oo. Pag lunch time naman, uminom ako. May 1 o'clock, pag-ihi ko, maputi na. Maputi na, clear na. Clear na. Dati dugo ang inihi. Oo, wala nang sakit talaga akong naramdaman. 24 hours, wala pa ng 24 Wala pang hours. 24 hours kasi 3 o'clock ako di awit. Hindi ano. 1 o'clock pa lang. 22 hours pa lang. Puti na yung iyo ko. Yun kaya doon ako nagsabi, sabi ko sa misis ko, sabi ko, talagang, kailangan mo talagang tawagin na amazing. Tingnan mo nung yan, nangyari sabi ko sa akin. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, wala na po akong nararamdaman na sakit kahit ano. At saka bigla akong lumakas yung ihi ko. Dati mahina. Pati yung stamina mo, sir, maganda na ano mo. Maganda na wala yung parang mabagal ba yan. Oo. Mabilis-bilis na ako ngayon Maglakad. Nararamdaman ko rin sa sarili ko. At saka pinagpapawisan na kayo ngayon na maganda. Sobrang pawis mo. Nalilitox yung katawan mo. Sobra lang. Gumaan talaga ang pakiramdam mo. Grabe. Parang it's a miracle. Oh, kaya sabi ko sa miss ko, kailangan talaga ang amazing talaga ang tawag dito. Kaya pala, sir, because nangyari sa iyo, marami kang kaopisina na dati na pinapapunta mo dito. Oo. Dahil sa gusto mo rin sila matulungan. Matulungan, Yun po. para hindi na sila mahirapan. Sobrang kasi ang hirap mo na naranasan nila sa mahal ng gamot. Opo. Dito, Saka, mura. balisa po, pag nagkakasakit, balisa tayo. Ay wala silang magawa. Oo. Iniisip na lang palagi yung sakit. Oo. Saka yung pag na-hospital, baka maubos yung pinaghirapan ng napakatagal na inipon. Yung unang ang dalawang babae na katrabaho ng asawa ko, yun nga, pati yung papa nila, yun din pares din sa akin, wala na, okay na sila. Kaya, Yun po. kumbaga, magaan na sa pakiramdam nila kasi yung parang burden sa kanila, wala na. Okay na, okay. So, congratulations, sir. Talagang anong nangyari sa inyo, himala. Ibo. Ako kasi sir, ang sa akin dyan, ang magaling parati ang Panginoon Diyos. Ayo. Ginagawa ng instrumento itong ating mga produkto. So congratulations, sir. So sa mga nanonood, sir, ng ating mga kababayan, ating mga kamag-anak, at yung mga kaibigan natin dyan, ano po ang may re-recommenda ninyo sa kanila? Puntan nyo na ito si Doc para hindi na kayo makaranas ng sobrang sakit at saka magkaroon kaagad ng solusyon ng problema nyo.
Magandang tanghali, amazing people. Ngayon po may special guest tayo sa ating programa na ang pinakamaganda at matulungin, matalino na si Director Joycelyn Cabanya na naging kaibigan natin simula pa noong 2020 at siya po ay naging chairman din ng ating samahan, yung Yes We Love the Philippines, which is I'm the present president. So siya po ay nagkaroon ng iba't ibang klaseng mga karamdaman noong bago mag-2020 at siya ngayon po ipinalat tayo na bumalik siya sa Bicol. Nag-stay po sa Dorotea Resort kasi po may team building ang kanyang grupo. Kaya may papaliwanag sa atin ni Madam Joy ang mga nagawa ng ating Mega One, ng Miracle Sea at ng ating Amazing Four. Magandang tanghali sa iyo, Madam Joy. Good afternoon, Doc Joey. Good afternoon para sa lahat na nakikinig. Ako po, bilang isang kaibigan ni Doc Joey, nung kakilala kami 2019 yun o 2020, Okay. na sa dami ko na rin kasing nasalihan ng mga food supplement, yung una niyang sa akin, medyo nagdalawang isip ako. Pero itry ko rin talaga kasi ang dami ko rin naramdaman, ang dami kong maintenance. So nakagamit na ako ng Amazing Four, and then the vitamin C, at saka yung coffee ng Amazing, ng mga mega healthcare, nagamit ko yun. So, ang daming nagbago sa akin. Sa lahat na aking naramdaman, mayroon akong migraine, mayroon akong high cholesterol, tumaas ng aking BP, tumaas ang aking uric, which hindi talaga, meron ko talaga pag mag-take kayo ditong food supplement na ito, ako talaga hindi magsabi talaga na proven and tested ko na sa ito sa aking buhay. Okay, no, at the same time, Madam Director, minsan ay nag-text ka sa akin na ikaw ay na-COVID at sabi mo ay naka-ano ka lang sa inyong bahay at sabi ko sa iyo uminom ka ng Amazing Four dahil nga po ay mahirap ang ma-COVID at nanghihina ka noon. Nung uminom po kayo ng COVID, Amazing Four, mga ilang araw lang po ba kayo naka-recover? Nung una, yung tinext ko si Doc Joey, kaya nag-positive ako kasi dahil nga kahit COVID noon, panay pa rin ang trabaho namin, kaya ganyan mo talaga tayong mga public servant. Ginaid niya ako kung anong dapat kong inumin. Sa first day talaga, parang feel ko talaga natamaan ako kasi mayroon talaga akong symptoms na ramdaman. Mga after mag 3 days kong take sa gamot ni Doc Joey, wala talaga, sabi ko hindi talaga ako na COVID. Tumatawag kong aking mga kaibigan, mga staff ko, ang aking boss, kumusta ako. Sabi ko hindi man talaga ako nag-positive dahil talaga sa gamot, mga food supplement ni Doc Joey at sinabihan niya kung paano pag-inom. Malaki masyadong sa aking kalusugan yung time na yun na ako ay na-COVID. At naikwento mo rin sa akin, Director Joy, na yung apo mo, nung simula siyang pinanganak, ay once inaatake kasi may sabi mo may sakit nga sa nerve, ay hindi siya halos makatayo, yung mga kamay hindi magalaw, at kung papasok sa eskwela ay inaalsa ng driver. Pero nung makainom po siya ng Miracle Sea at ng Mega Choco, ano po nangyari doon sa apo ninyong 12 years old dati, ngayon po sabi mo 14 years old na ang iyong apo? So, yung pagkaano ko talaga, hindi naman ako nagsabi nung kay Doc Joey. Titry ko lang, painom sa kanya yung Miracle Sea at saka yung Mega Choco. Sa awa ng Diyos kasi naidala ko na yung sa Makati, ilan ng doktor ang aming pinuntahan. Kasi nga kawawa umiiyak, kasi hindi nga makagalaw itong makamay, yung paa niya hindi siya makalakad talaga, gagapang, basta iyak na lang kasi wala talaga siyang lakas.
dinala namin sa ilang doktor, wala, sabi ng doktor, hindi daw pwede, wala daw gamot yun. At doon pa ako nababahala kasi up to 50 years old daw yung sakit na yun, saka pa siya mawala. So gitry ko pinainom yung Miracle C ni Doc at saka yung Choco. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, after uminom, hindi na talaga kinain na kasi nung pinitgilan ng kumain ng maalat, saka maasim. Sa ngayon, sa awa ng Diyos, normal na talagang aking apo. Praise God, hallelujah. Then, di ba, walay tayo, hindi tayo nagkaroon ng contact, ay nahinto mo ang pag-inom ng ating Amazing 4. But nung nag-team building ka, nag-start ng Monday dito sa Dorotea Resort sa Albay, ay sabi mo, ikaw ay sa sobrang pagod, sumakit na naman, nag-migraine ka na naman, at yung paa mo ay masasakit, at may iba't iba ka na naman nararamdaman sa katawan. Kaya sabi mo sa akin, Dok, bigyan mo ako ng Amazing 4. Nung uminom ka ako ng Amazing 4, sabi mo yung gabing yun, kasi parang hindi ka rin nakakatulog, ano po ang nangyari? Nung tinext ko si Doc Joey, sabi ko na kung pwede dadalhan ako ng Amazing 4. Kasi ang aking paa, pagdating ko talaga na mamanas. Kasi hirap rin ako paano ako makapagbawas ng sa araw-araw. Yun ang problema ko, umiinom na ako ng mga contraceptives na gamot para lang ako makabawas kasi yan ang parang sakit ko. Tapos, yung migraine ko, sumakit na naman ang ulo. Manas ako pati sa kamay ko, pati sa aking mga paa. Nung uminom ako that night, na umatake yung aking migraine, siguro wala lang 30 minutes na wala yung sakit kasi dito talaga ang sakit niya. Pagdating ni Doc Joey, uminom ako agad. Tapos ang ganda ng aking tulog, tapos naging normal na yung aking pagbabawas na naman at nawala yung aking, although kahapon 3 oras kami papunta sa Pili, kadalasan mangyari yan, pag-uwi ko yung aking paa, lumubo yan. Kahapon pag-uwi ko wala, hanggang ngayon tinitingnan ko yung aking paa, hindi na talaga nagmanas. So pangalawang inom ko kahapon, pagdating ko, pagod na pagod, uminom ako, nakatulog ako, kung hindi ako, kinatok ako ng aking staff, hindi ako makagising. Ang cellphone ko malapit sa aking ulo, tumunog, yun nakagising ako, pikit-pikit pa kung mata ko bumaba sa kanila kagabi. So yun talaga ang kagandahan ng mga produkto ni Doc Joey na hindi talaga ako magsalita, never ako magpa-interview kung hindi ko talaga naranasan mismo sa akin. Kung ano, kasi ang dami kong maintenance. After na hindi na kami nakita ni Doc Joey, bumalik yung aking mga maintenance sa aspirin, ang aking pang-uric, ang aking pang-cholesterol, ang aking pagdating ko dito nang uminom ako nito, in-stop ko na talaga, hindi na naman ako uminom nun. At ngayong araw na ito, si Director Joy, pinuntahan yung ating opisina na ginagawa pa ngayon hanggang 4th floor at merong penthouse tayo. Nagtaka siya, Dok, parang ang lakas-lakas. Ano ba yung nagtaka ka at sa taas nito, parang sabi mo hindi ka na napapagod? Kasi yung office namin, nasa 9th floor kami. Tuwing uwian namin, ang aming elevator, hindi kami makasakay kasi puno na tawing magdaan sa aming floor. Tuwing bababa ko, sabi ko sa mga staff ko, ano ba kasi araw-araw naman ako bumababa sa hagdan, bakit sumasakit itong mga tuhod ko at balakang? Ngayon, dumating kami dito kay Doc Joey, umakyat ako hanggang 4th floor, sabi ko, ba't hindi ako humihingal? Ba't hindi sumakit yung aking tuhod? So, iba talaga, pang 2 araw pag inom itong Amazing 4 niya, iba talaga ang nagawa sa aking katawan. Grabe, so ibig sabihin talaga itong Amazing 4 natin na galing sa Amerika, talagang for total well-being na natutulungan. Katulad ko rin din po, almost 69, going 69 years old, walang maintenance, nagsusupervise sa ato sa pinapagawa hanggang 4th floor. Kaya yung sinasabi po ni Director Joy ay totoo po yan. So sa mga kaibigan natin, kakilala, kamag-anak, at doon po sa lahat ng mga Pilipino, and even dito sa Pilipinas, and even sa abroad, ano po ba ang ma-advise mo, ma-recommend mo sa kanila para sila magkaroon ng magandang kalusugan? At yung po mga naranasan ninyo dito sa Amazing 4 na kayo gumaling, ang iyong well-being,
yun, nawala na yung maintenance mo at yung strength and vitality mo talagang maganda na. Yung pagdumi mo okay na, yung migraine mo nawala na. Ano po may pag-advise mo sa ating at ma-recommend mo, Director Joy? Sa atin lang, sa ating lahat, hindi man talaga ang ating health is wealth talaga yan. Yun talaga, anin pa natin itong lahat na nasa nakaan natin sa mundo kung ang ating kalusugan is ang ating number one na problema. Sa aming produkto, maraming salamat po. So, yan po, bigyan naman natin ng paunlak ng ating CEO, di ba? Para sa mga gustong bumate. So, babasahin po namin yung mga comments po ninyo sa Tuesday, di ba? Pag pag nag-program po tayo, babasahin po natin yung mga pabati ninyo para sa kaarawan po ng nag-iisang CEO and founder po ng Miracle Health Corporation. Walang iba po kundi si Doc Joey Bitito. So, turning 17 na siya and hindi halata na nasa 70 na siya. Kasi nga, healthy, maganda ang katawan. Of course, syempre, talagang maliwalas ang aura kasi nga siya po ay nag-i-intake ng products natin. Mga amazing products po na talaga namang yun yung kumbaga yun yung ini-intake niya, kumbaga yun na yung maintenance niya, di ba? So wala po siyang iniinom na ano pa maintenance, bagkos yan lamang po mga amazing products. Kaya nga mas malaki po ang itutulong, mas malaki po yung pinagbago ng kanyang aura kasi nga syempre talagang naka-stick din po siya sa produktong meron tayo, di ba? Kaya kung kayo ay nais nyo din maging katulad niya, mas maganda yung aura, mas maging healthy, di ba? Diyan po kayo mag-focus sa mga amazing products po natin. Yan po ay ang ang aming amazing products po. Ano po yan ang Miracle Health Corporation, diba? So, yan po ang flagship ng aming mga produkto. So, nandyan yung mga kapsula natin, tinatawag nating Amazing 4, si Miracle C, Multi-5, Mega 1 at Mega A. Yan po yung tutulong sa inyo para mabigyan kayo ng kalakasan ng katawan, mag-provide yung mga vitamins or nutrients na needed ng body, malinisan yung katawan natin, as well as mapaganda po yung ating lifestyle, diba? So, yan yung napakalaking tulong or ambag po sa atin ni Amazing Products para sa kakaganda ng ating kalusugan. So, health is wealth. Walang ibang makakatulong sa atin kundi ang sarili natin para magkaroon po tayo ng magandang salud or magandang healthy or magandang kalusugan, diba? So, yan ang tutulong po sa inyo. And we assure you na itong mga products is lahat po natural. So, wala po yung halong chemical. At yan po yung produkto na talagang ini-intake ng nakararami sa ngayon, di ba? So, sila ay talagang focus doon sa mga natural products, di ba? Mga natural products kasi mga herbs po yan, di ba? Kung kayo man po ay mayroong karamdaman, so wag niyo pong antayin na lumala pa bago kayo lumapit kasi syempre mas mahihirapan kayo or mas mahihirapan kayo sa inyong gagastusin kung kayo po ay hindi agad magbibigay action, hindi agad kayo tutugon dun sa karamdaman na meron kayo. So, importante na bago pa man lumalayan, nagsisimula pa lang, kailangan matustusan na yung inyong iniindang karamdaman ng mga produkto, diba? So, eto ay para sa inyo, para mas makatipid na din po kayo, diba? Para hindi na kayo mahirapan pa sa mga gastusin na ibibigay po ninyo or gastusin na nagasusten po na para doon sa karamdaman na meron kayo, di ba? Importante po kasi na bibigyan natin, nasusustain natin yung kailangan ng katawan natin. Kasi pag hindi po natin yan nasustain, hindi po natin yan nabigyan ng karampatang action or mga produkto, so, syempre, alam naman natin mangyayari, di ba? So, habang mas maaga, bigyan na natin ng solusyon ang problema na yan para hindi na lumalapad, di ba? So, encourage din po natin yung ibang mga tao. I-motivate natin, i-share natin yung kaganahan ng produkto or ng mga amazing products. So, wag po natin antayin na kung kailan malala na, saka pala natin i-share, di ba? So, sa panahon ngayon, di ba, mahilig ang mga tao makipag-communicate. So, eto, kumbaga, mas maganda to sa pagninegosyo, at the same time, maganda po to para sa mga gusto din makatulong sa iba. Kasi nowadays, ang importante is communication, di ba? Sinasabi na communication is the key. Kaya mas maganda po na i-share din
share din po natin yung kagandahan po ng ating product sa atin, di ba? So, yan po. Ang importante po talaga ay wag po natin isa walang bahala yung ating karamdaman. Isipin po natin na ito po ay makakaganda po sa ating mga karamdaman. So, isipin lagi natin na ang mga produkto na ito ay ibinigay niya sa atin. Kumbaga, ito na yung instrument to serve sa ating mga karamdaman. So, kumbaga, si Doc Joey ay instrument po yan ng ating Diyos para matulungan po ang mga may karamdamang tao. So, wag po natin isa walang bahala yung ganitong mga bagay kasi ito po ay opportunity para sa atin para mas mabigyan tayo ng chance mabuhay ng matagal and mas mabigyan po tayo ng chance na magkaroon ng income, di ba? Opportunity kasi pwede ka mag-resell, pwede ka magbenta ng mga products na mayroon kami, lalong-lalo na ngayon promo kami, di ba? Mas makukuha ninyo ng mas marami or mas maa-avail po ninyo ng marami yung aming mga produkto, di ba? So, yan po ay pa-birthday na din sa inyo ng aming CEO. Antayin po ninyo na syempre magkaroon po tayo ng mas madaming promo kasi the more na ang promo ibinibigay sa atin, syempre the more people ang makakapag-avail, the more people ang magkakaroon ng chance na makapag-intake ng mas marami, di ba? Mas makakatipid po kayo. So, yan ang kailangan ninyong isipin. Na pag may mga ganitong promo, dapat talaga ginagrab na natin kasi bihira ang magkaroon ng promo. Depende lang kung mas madami yung ating stocks, di ba? Kasi syempre pag nagkaubusan din ng stock, syempre natitigil yung promo natin. Kaya habang may mga opportunity ganito, may mga pa-promo, kunin na natin, di ba? So, i-avail na natin. So, wag na natin antayin na mawala pa yung promo bago tayo mag-avail. Kasi syempre, yung gastos ninyo talaga madodoble na naman. So, eto, mas madami yung mga avail ninyo, mas madami pa yung may intake ninyo, di ba? So, 3 days bago po maubos ang inyong mga products, kailangan po intake na kayo. Kailangan po mag-message na kayo, di ba? Para naman po sa mga malalayong lugar, pwede po natin through JNT and LBC, di ba? Madali ang access ngayon, basta may communication. Ibigay po yung address, of course, or yung location po ninyo. Pero may mga client po tayo na gusto meet up, again, sa mga gusto mag-meet up, add ng payment for delivery, di ba? Ihahatid po namin yan sa inyo, yung produkto ng buo, di ba? So, yan po, kung nais po ninyong magpa-deliver. So, if ever man na kayo ay gustong pumunta sa office namin, always kayong welcome, di ba? So, ibibigay namin yung products natin. So, pero kung hassle din naman ay pumunta sa Legazpi dahil medyo mahirap ang biyahe, di ba? Mas mainam na, syempre magpa-deliver na lang kayo for easy access at mas madaling maihatid yung produkto namin sa inyo, di ba? So, additional 10% para sa Amazing Trio as well as Amazing 4, additional 10%. Uulitin namin, yan po ay pa-promo ng ating CEO dahil birthday niya na po sa Tuesday, that is August 19, 2024. So, turning 70 na ang isang founder ng Miracle Health Corporation, ang CEO natin na talagang tumutulong sa maraming tao, di ba? So, yan po ay si Doc Joey Bitito. Talagang siya po ang magsisilbing model ng aming produkto, di ba? Makikita nyo naman sa aura. Madami talaga ang nag-ano sa kanya kasi syempre nakikita naman po sa aura na talagang parang healthy, medyo malakas po talaga siya. So, madami pa yung kanyang ginagawa na trabaho kaya talagang yung produkto niya, yung ini-intake niya. Kasi alam niya nga na yun yung the best para sa tao. The best para sa katawan niya and the best para sa the best, diba? The best among the best. So, ayun po, amazing people, kaya in-encourage namin kayo, minomotivate natin kayo, at sinishare po namin yung ganitong mga oportunidad, ganitong mga bagay, kasi para matulungan din po kayo, diba? Para matulungan din ninyo yung ibang tao, hindi lamang kami yung makatulong sa iba, magos kayo din po makatulong, diba? Sa pamamagitan po ng communication. Or, syempre, mahilig tayo sa pakikipag-usap, diba? I-share yung ating mga dinidiscuss, diba? Alamin ninyo, pag-aralan mabuti, diba? So, sa pamamagitan po kasi ng pakikinig ninyo sa amin, natututo po kayo
kung ano yung mga kinagandahan, mga benepisyo na naibibigay sa mga tao or may mga karamdaman po, di ba? So, yan lagi yung isipin natin. Isipin po ninyo na may mga produkto pang makakapagpahaba ng buhay natin. May mga produkto pa na tutulong para tayo po ay maging malusog, maging healthy at umabot ng 130 years old, di ba? So, possible po yun once na kayo po ay focus sa produktong ito, di ba? Nang walang mga synthetic or mga chemicals na ini-intake, mga naturals yung i-intake natin, di ba? And para naman sa mga kinakain natin, maaring wag na kayong mga masyado sa mga seasoning, di ba? Kasi yan, may mga chemicals po talaga yan. So, wag nyong i-tolerate yung sarili niyo na lagi po kayo nag-i-intake ng mga chemicals na yan. Kasi yan po ay, syempre, nagkukos ng any problems or any diseases, mga diseases, mga illnesses, di ba? So, of course, sa atin naman surroundings, di ba? Kailangan, syempre, linisin natin kasi dyan nagmumula yung mga pollution. So, dyan tayo nagkakasakit, diba? So, kaya ito yung, kumbaga, yung bagay na ito ay napakalaking tulong para sa atin, pangkalusugan at pangkabuhayan, which is si malunggay. Nga, na talagang malaki ang nutritional value, maraming nutritional value po niyan. Talaga yun yung contest ng ating CEO, di ba? Na Beautification Clean and Green for a Sustainable Livelihood and Healthy Lifestyle. Kasi nga, alam yung sustainable, which is si malunggay na dyan po sa mga products natin. Siya po si isa sa mga ingredients kung bakit po tayo malusog ngayon, di ba? So, pwede po natin yung igulay, pwede po natin yan panggamot, di ba? So, madami, useful. Madami po talaga ang naitutulong ni malunggay sa atin. Kaya kung makikita po ninyo, halos mga kapsula natin may mga halo na malunggay dahil yan ay napakalaki ang naitutulong or naiaambag po sa ating kalusugan, di ba? Kumbaga, kahit mismo tayo, magtanim tayo ng malunggay, di ba? Magtanim tayo sa ating bakuran kasi syempre, yan din po yung isa mga useful na panggamot sa ating karamdaman. Mga luya or mga luyang dula, mga luyang dilaw, di ba? Or ampalaya, di ba? So, yan. Isa sa mga nakakatulong, mga nakakaambag sa ating kalusugan. So, yan po. Again, kung nais po ninyong mapagaling, interested kayo sa aming produkto, so pwede po kayong pumunta sa opisina namin. So, kung mas maaga po, mas better kasi mas maaga makakapag-prepare ang ating CEO. Pero sa Lunes po, andyan si Miss Lee po yung pwedeng mag-consult po sa inyo, di ba? Kasi nasa Manila yung ating CEO. Pero si Miss Lee po kasi siya rin yung isa sa mga nag-consult ng mga client po natin, di ba? Kaya pwede po kayo magpa-consult sa kanya starting Monday, di ba? So, siya po bahala mag-consult sa inyo kasi syempre, siya po nakakaalam din po talaga ng lahat. So, importante po na makinig din po tayo sa mga advices, mga payo po para maiwasan po natin yung magkaroon ng another problems bukod po sa health concern na hinaharap natin or sinasuffer po natin, di ba? So, ayun po. Again, sa nais po pumunta bukas na po kami as early as 9 a.m., di ba? Pwede po kayong mag-message sa 0998 975-8121 and for Globe naman 0917-853-8933. Pwede po kayo mag-message